Welcome to Invest Ed. Kasi in this video, marami nagre-request sa atin kung ano ba yung hawak nating stocks ngayon. Dito sa video na to, ipapakita natin kung anong meron sa portfolio investment natin and bakit natin siya binili. Bakit natin siya binili, no? Unang-una guys, bago tayo magsimula, I'm not a financial advisor. The idea presented in this video are for educational purposes only. You and only you are responsible for financial decision that you make. And also, no, I'm not pumping or promoting stocks na mababanggit natin dito, no. Ang gusto lang natin ipakita kung anong meron sa company and bakit natin siya pinili na pag-investan. And also, no, you have to do your own research before investing in any financial investment na gagawin natin, no. Hindi porket na binili ko yung isang stocks ay bibilhin niyo na rin. You have to always do your own diligence. Okay guys, so kung ready na kayo, let's start and see you on the other side. Hello guys, welcome sa channel natin. Kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag mong kakalimutan na i-subscribe and pindutin ang bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na lalabas sa channel natin, no? So dito, binabahagi ko yung 7 years of experience ko sa pag-trade at pag-invest ko sa stock market. And ang kagandahan pa dito, it's completely free. Maraming salamat! Okay guys, so yung first na hawak natin ay si AUV or si Asia United Bank Corporation, and meron tayong 31.96% ng portfolio natin ay nasa kanya, and now meron tayong current gain na 11.16% sa company na to, no. So bakit natin pinili tong AUB, no? So kung titignan natin dito sa moat, management and debt ratings natin, no, nakikita natin na in terms of moat nasa 10 tayo sa kanya, and in terms of management nasa 9. So, and also in terms of debt, nasa 10 tayo sa kanya. So, yung ratings dito is 1 is the lowest, 10 is the highest. So, in terms of moat, management, and debt ratings, nasa excellent tayo sa kanya. Kaya natin siya pinili, no? Okay guys, so bago ko makalimutan, no, yung ipapasa kong Excel sheet sa inyo guys, ay nakasama ko rin to, no, yung mga categories natin or ranking natin ng mga stocks na nakalagay na dyan yung moat, management, and debt ratings. So, ayan, no? So, aangan nyo lang guys kasi malapit na tong matapos. So bibigay ko ito sa inyo guys ng libre. So wala akong hininging bayad na kung ano man. I just want to share my knowledge sa inyo guys na nag-uumpisa pa lang sa pag-i-invest sa stock market, no? Okay guys, so balik tayo dito, no, kay AUB. So yan, nakikita natin. And yung ating total rating sa kanya ay nasa 29, no? So, nakikita natin dito sa debt niya ay nasa 10 ratings, nasa highest level. So, nakikita natin na mababa lang yung kanyang interest expense na kinikater. Okay, in terms of management, ay nasa excellent din tayo sa kanya. And moat, also, nasa excellent tayo sa kanya. Okay, what do I mean, no? Kasi doon sa yung net income, earnings per share, book value per share, and cash from operating activities, talagang ahead siya doon sa mga ibang competitors niya, no? Although na etong si AUB mas maliit doon kaysa doon sa tatlong bangko na na-analyze natin na nakaraan, would rather choose this bank, no? Okay, so for more informations about this company or AUB, no, nasa baba yung descriptions natin ng analysis natin sa kanya, no, kung gusto niyo lang makita. Okay, so yung second natin ay si CIC, no? Si Concepcion Industrial Corporation, and yung meron tayong 20.59% ng ating portfolio ay nasa kanya, and meron tayong current gain sa kanya ngayon na 6.19%. Okay, so bakit din natin pinili si CIC, no? Kasi nakikita din also natin sa moat, management, and debt analysis natin sa kanya ay nasa excellent din siya, no? And also, wala siyang masyadong interest expense na kinikater, and management, maganda, excellent, moat, maganda, no? So, kaya ko siya napili, no? And yung ating total ratings sa kanya ay nasa 29, yung ating ratings, no? Okay, so yung pangatlong stocks na nasa portfolio natin ngayon ay si DMC or DMCI Holdings Incorporated. And meron tayong 19.44% ng ating portfolio ay nasa kay DMC, no? And now, meron tayong current gain na 13.61% sa kanya. Okay, so nakikita natin dito, no, si DMCI. So, yung ating moat
Okay na, yung ating moat sa kanya ay nasa 4 lang, so mababa yung kanyang moat ratings natin sa kanya. In terms of management and debt level, nakikita natin na excellent tayo sa kanya. So in terms of interest expense natin sa kanya, mababa lang yung kinikater niya interest expense, and in terms of management, talagang excellent siya, no? Sa ROIC and ROE niya. And pagdating sa moat, mababa siya, no? Na below average yung ating moat kay DMC, but still kinuha ko pa rin siya. So, nag-invest pa rin ako sa kanya because I believe this company, no, na it will continues to grow over time, no. And yung ating rating sa kanya ay nasa 24, so nasa good companies pa rin itong DMC, no. Okay, so for more information sa company, so nasa baba yung ating analysis sa kanya, no. So please click kung gusto niyo malaman, no, kung paano natin siya i-analyze din. Okay, yung pang-apat nasa portfolio natin, itong si Eagle, no. Eagle Cement Corporations, na mayroong 10.39 ng portfolio natin ay nasa kanya, and meron tayong current gain sa kanya ngayon na 41% current gain kay Eagle, no. And also, no, nakikita din natin si Eagle, no. Okay? So, yung ating moat sa kanya ay nasa 10, and management 10, debt ratings natin sa kanya ay nasa 10. So, sa nakaraang video ko, medyo meron atang discrepancy ng kaunti doon, no? But still, yung kanyang moat niya ay excellent, no? Management, talagang excellent also, and debt ratings natin sa kanya excellent. Wala siya masyadong interest expense na binabayaran. So, yung total score natin sa kanya, okay, ay nasa 30. If I'm not mistaken, no, doon sa ating pagre-review sa kanya, yung ating total score ata doon ay nasa 29, no, if I'm not mistaken. But still, nakikita natin dito, no, yung solid in terms of moat, solid yung company. Kaya ako nag-invest ako sa kanya, no. Although nakita natin, no, kung titignan yung chart na ni Eagle Cement, ng time na nag-drop down talaga to, talagang alam ko talaga sa sarili ko na company na to, na alam ko na bumili ako sa discounted price ng company, no. So, kahit bumabagsak yung presyo ng company, alam ko kung ano yung intrinsic value ng company, no. So, yun yung napaka-importante, no. Alam mo kung bakit ka pumasok, and alam mo na bumili ka sa discounted price ng company, no. So, for more information sa company na to, no, nasa description natin sa baba yung link nito for kung gusto niyo makita, no, yung ating analysis sa kanya. Okay, yung panlima ay ang Metrobank, no. So 3.03% ng aking portfolio ay na kay Metrobank, no. So currently down ako by 4.86% sa kanya. Okay? Okay, so kung natin yung moat niya, nasa below average siya, no. Okay, nakita naman natin dito yung kanyang moat, management, and debt ratings, no. Although nakita natin na maganda pa rin naman yung kanyang debt, no? Kaya pa naman masustain yung kanyang debt. Nakikita natin, ang downside lang sa kanya is yung moat natin sa kanya, no? Pero overall, yung kanyang total ratings natin sa kanya ay nasa 20. Nasa 20, no? It is a good companies pa rin in terms of ratings natin sa kanya. Nasa 20, good companies pa rin yan. Okay, so for more information sa company na to, no? So meron tayong full analysis sa kanya. Kung gusto nyo tignan, click nyo na lang dyan, no, for more information sa company. Okay, and lastly, itong si PLC, no, na mayroon tayong 14.59% ng ating portfolio ay nasa kanya, and currently meron tayong 9.10% gain sa kanya, no. Okay? So nakikita natin ito si PLC, no, and yung kanyang moat ay nasa 10, management 9, and debt ratings natin sa kanya ay 10, no. In terms of debt, wala masyado siyang interest expense na kinikater, kaya gustong-gusto natin yan, no, na wala masyadong interest expense na kinikater yung company. In terms of management and moat, talagang excellent. So, kaya natin siya kinuha, no. For more information, no, click nyo sa baba yung analysis natin sa kanya. Okay guys, so hanggang dito na lang muna yung ating video, no. So, sana may natutunan kayo or may napulot kayong aral, no. So, malapit ko na itong ibigay na Excel sheet na ginawa natin, no. Makapagbigay din ako sa inyo ng value, no. And makatulong din ako sa inyo na nagsisimula pa lang sa pag-invest sa stock market. Okay guys, so maraming salamat sa inyo sa support. And as always, guys, invest wisely and see you on the other side.
Kung bago ka pa lang sa channel natin, huwag mong kakalimutan na i-subscribe and pindutin ang bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na lalabas sa channel natin, no? So dito, binabahagi ko yung 7 years of experience ko sa pag-trade at pag-invest ko sa stock market. And ang kagandahan pa dito, it's completely free. Maraming salamat!